Kumusta mga ka-teknik? Nandito na naman ako. Diba palagi ako nag-feature ng mga putahe na simple lang lutuin? Pero para sa araw na ito ay mas lalo ko pang sisimplihan. Kahit hindi kayo marunong magluto or you are in a hurry, ay magagawa ito. Panoorin niyo ang video na ito at sa sobrang dali lang nitong gawin ay matatapos tayo agad. Ihanda na ang papel, lapis o ballpen at ilista ang mga ingredients. Time start! Ito ang mga ingredients na ating kailangan. Shrimp, garlic, siling labuyo, paminta, chili powder, salt, butter, lemon juice, and parsley. Ilagay ang hipon sa isang mainit na kawali. Hindi na kailangang maglagay ng mantika dahil gumamit ako ng non-stick pan. Kung wala kayong non-stick pan, pwede kayong gumamit ng kahit anong kawali at lagyan ng konting mantika. Ilagay na natin ang lahat ng pampalasa. Ito ay ang bawang, paminta, chili powder, asin, lemon juice, sili at butter. Kapag nag-evaporate na yung lemon juice, pwede na natin itong hanguin. Ilagay sa isang plato o serving dish at lagyan ng parsley sa ibabaw. Ang bango nito mga ka-teknik. O diba ang bilis lang lutuin? Gusto ko kasi hindi na kayo nahihirapan sa inyong pagluluto. Hindi lang madaling lutuin, napakasarapan nito mga ka-teknik. Hindi lang ito pang ulam, pwede rin gawing pulutan. Dahil napakadali lang nitong lutuin, isa lang ibig sabihin yan mga ka-teknik, kainan na! Kayo naman, itry nyo na! Until next time, so don't forget to like, share our videos, comment below and share your story! Mag-subscribe at i-on ang notification bell para kayo ay ma-update sa ating next mouth-watering recipe. Bye for now! See you soon!